Hello guys, welcome to my Hindi pa ako nakapagkanya. Hindi pa ako napalay eh. Intro, sige na nga. Saan tayo pupunta? Shing Mun Reservoir. Sa country park. To the moon. Ang tagulo ng buhay. Shing Mun. Shing Mun Reservoir. Sa Mun Reservoir. Okay, let's go. Let's go. Ito ang pinaka-the loudest girl among the group. At least napansin ang imo nga vlog. Vlog! Vlog! Grabe ang vlog! So, pupunta na kami sa reservoir. Follow the lead, follow the route. Amo ni ang taga Iloilo, Miss Universe. Basta Ilongga, guwapa. Yeah. Ilagay mo yan diya. Basta Ilongga, guwapa. Basta Ilongga na guwapa. Oo naman. Agree pala siya. Siyempre kami yung nanalo sa Miss Universe Philippines. So, nawala naman ako. Kasama sila, so I'm not So, alone. hindi ka nag-iisa. Mag-vlog kong vlogger mo. Bakit ka may kagatalang? Balik maalik. Bakit kayo nawala? Nawala sila. Good morning. We are going to Shing Mun Reservoir. And look at the line. Oh boy. There you go. It's unbelievable. Hello. Hi. Ayun yung vlogger. Doon po sa pinakadulo. Hello, this is Ate Jam. Hello. Si Maribel. Magandang tanghali mga kababayan. Andun si Ate Oli at si Ate Doris. Terno. Uniform. Walang magkasya sa akin. Uniform. Ayun ang hidang. Tingnan niyo yung hidang. Ganda no. So guys, nandito tayo sa Pineapple Dam. Ang galing-galing. Ang ganda ng view. Look. Ang init nga lang. Pero na. Tingnan niyo yung view.
soccer. Hello. Naglakad-lakad lang kami around Pineapple Trail. Mantok pa ba na? Kasamang mga inday sa likod. Inday. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야
Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye.